Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng isang Huawei product at ito ang Huawei Wifi AX3 quad-core router. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! So ayan, very interesting ang i-unbox natin dito sa ating YouTube channel dahil ito ay related sa internet connection. At ito nga, ang bagong product ni Huawei, isang router siya. And paniguradong marami magkaka-interest dito sa product na to. Lalo na ngayong pandemic, karamihan sa atin ngayon ay work from home or school from home. And marami tayong nai-experience na challenges about sa internet connection dito sa Philippines. So minsan mabagal siya, depende na lang yan sa inyong internet provider. And syempre ako na-experience ko rin minsan ng slow internet connection. So yung nagiging factor din siguro dyan is yung router na pinoprovide ng mga ating internet service provider. So ngayon yung iba, ang remedy nila, bumibili sila ng mas magandang Wi-Fi router para mas mapa-improve yung kanilang internet connection. So dyan ngayon papasok itong Huawei Wifi AX3 quad core. Dahil itong Wi-Fi na to mga ka-J-Vlog ay meron ng Wi-Fi 6. So ang tanong, ano bang Wi-Fi 6? Ang Wi-Fi 6 ang pinakabagong Wi-Fi specification at ang predecessor niya nga is yung Wi-Fi 5. So pag naka Wi-Fi 6 ka na, mas better na ang inyong connectivity, mas faster na ang inyong network speed at kaya niya mag-run ng mga multiple device sa isang network lang. So personally mga ka-J-Vlog, bagay na bagay talaga sa akin tong bagong router ni Huawei. Kasi karamihan na ng mga ginagamit nating device ay nagre-require na ng internet connection. Mapa-TV yan, relo, cellphone, computer, smart speaker, smart vacuum, smart appliances, at marami pang kahit anong smart dyan. Ayan. So yan, kung medyo outdated yung router mo, so medyo mahirapan siyang i-manage lahat yung device na yan na nagre-require ng internet connection, di ba? Kaya minsan nakaka-experience tayo ng slow internet connection. At di ba minsan yung mga ibang router, hindi abot sa kabilang kwarto mo. May ganong scenario, and yes, na-experience ko yan. Lalo na yung router ko, nasa kabilang kwarto ko, and hindi na siya abot dun sa may kusina namin before, yung luma naming bahay. And ngayon itong router ko, hindi na siya umabot dun sa rooftop namin, and isang palapag lang naman yon. So yan, may iba na experience ko pag ginamit na natin tong router ni Huawei. So mga J-Vlog, ang tanong, kung magkano ba tong Huawei AX3? Meron siyang official price dito sa Philippines na 3,999 pesos or almost 4,000 pesos. At kung interesado kayo dito sa router na to, i-check nyo na po yung link sa description dahil ilalagay ko po kung saan to pwedeng mabili. At sa kanyang presyo, masabi ko na okay na rin siya dahil marami namang magagandang features na ma-offer sa atin tong si Huawei AX3. At ayan mga ka-J-Vlog, samahan nyo akong i-unbox itong bagong labas na router ni Huawei. So ito yung box niya, Huawei Wifi AX3 quad core. Ayan, Wi-Fi 6 Plus up to 3,000 Mbps siya. Wow, ang taas niya na. Ito yung maganda dito, meron siyang Huawei Share at yun nga quad core 1.4 GHz ang kanyang CPU. Sa likod, ayan, meron tayong introduction about sa Huawei Wi-Fi 6 Plus. Ayan, meron siyang Huawei Share quad core nga. Huawei HomeSec, so mamaya di-discuss natin yan, at ito yung product specifications. So yung feature niya nga is yung Huawei Share, yung tap to connect. Ayan yung gustong-gusto kong makitang feature mamaya. So meron siyang sample network diagram dito. Naka-plastic pa. Yun o. So bubungad sa atin yung router. At mamaya papayta ko sa inyo paano i-setup to. Mamaya na to, tingnan natin yung content ng box. Okay, meron tayo ditong power brick. Ayan. Yan yung power source niya. Meron tayong Ethernet cable. Quick start guide. And I think yun lang. So, wala na mga ka-J-Vlog. Yun lang yung content ng box. Ayan, quick start guide, Ethernet cable, power source, and yung router. So, dito sa kanyang quick start guide, pinapakita kung paano natin i-connect yung Huawei router. Ito na siya, naka-plastic pa. Yun no. Ang maganda naman dito sa Huawei router na to, very light siya mga ka-J-Vlog. Yun, ang isang antena. Ayan na. 4 na antena. So ayan, meron siyang 4 na antena at yung isang
antenna niya ay merong Wi-Fi 6 Plus na nakalagay dyan. At ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-J-Vlog na NFC area ng router. So ito yung cool feature ng router na to dahil mas convenient na mag-connect dito pag meron kayong Android na merong NFC. Itatap nyo lang dito yung smartphone nyo at automatic na siyang magko-connect sa inyong Wi-Fi router. Very high-tech mag-connect. Papatong mo lang na ganyan, boom! Connected na kayo at mamaya papakita natin yan of course. Ito yung mga ports niya kung makikita nyo. Meron tayo dito sa power. Ayan siya. Yung one port. So, dito natin i-connect yung old router natin. Tapos, meron tayong LAN 1, LAN 2. Meron tayong reset. Doon sa tinutusok. Tapos, ito yung kanyang power button. Ayan. Maganda naman yung cable na kasama nila dito. Meron pang velcro eh. Tsaka flat siya, no? Flat. So, ayan. Kinabit na natin yung cable sa one port dito sa Huawei. Ngayon, ito. Yung dulo nito ikakabit natin sa LAN port ng ating old router. So ito yung router ko, galing Converge. Isasaksak natin siya sa LAN port. Okay, nakakabit na. So ngayon, gagamitin natin yung power source. Siyempre, kailangan natin ng power source. Ayan, kabit natin dito sa power. Siyempre, yun nga pala mga ka-J-Vlog, yung kasamang power brick dito sa Huawei AX3 ay bilog siya. So, kailangan nyo siya ng adapter. Pero, kung universal naman yung outlet nyo, okay na yun. Parang akin, universal na yung outlet ko. Ayan. May color red tayo dito, yung light indicator nya dyan. So, ayan, Huawei 104F130D. Check nyo mga ka-J-Vlog kung tumugma yan dun sa nakalagay sa baba ng router nyo. So, yun yung default Wi-Fi name niya. Huawei 104F130D. Okay, nakalagay dyan connected without internet kasi isa-set up pa natin yan. So, yun mga ka-J-Vlog, kung na-connect nyo na siya sa Wi-Fi router nyo, may pupuntahan lang kayong IP address. Ayan, 192.168.3.1. So, papakita ko naman sa inyo yung pinaka-cool feature dito sa Wi-Fi na to is yung kanyang wireless connection. So, kung meron kayong Android phone na merong NFC, sobrang dali nyo na yan mako-connect dito sa inyong Wi-Fi AX3. Ngayon, gagawin natin yan. Papatong natin itong smartphone na merong NFC. Ayan, no? Connect to the network. Ayan, no? Connect to the network. Gusto mo netla, saka connect. Yun. Grabe, 'di ba mga ka-J-Vlog? Sobrang bilis mag-connect. Ayan na, naka-connect na tayo. O, 'di ba? Pinatong mo lang yung smartphone mo, kumonect na siya agad. Ganyan ka high-tech itong router ni Huawei. So, ayun, nakapunta tayo doon sa portal at welcome to Huawei Wifi AX3. Agree lang natin. So, let's get started. Checking your internet connection. Please wait. So, ito yung lalabas mga ka-J-Vlog. Ayan. Ang maganda naman dito sa router na to, capable din siya ng 5 GHz na Wi-Fi. At pwede na natin ibahin yung ating Wi-Fi name. Ayan. So, ibahin na natin. Okay. Ayan. Na-set up ko na yung aking Wi-Fi name. Ayan. Gusto mo net? La. Asa ka. Tapos, okay. Na-set na rin natin yung Wi-Fi network password. At yung router admin password din na-set ko na. And meron siyang option dito, backup Wi-Fi 5. Ayan, some Wi-Fi 5 devices with earlier network adapter drivers, such as certain laptops with Intel network adapter, will use this network if they can't discover the Wi-Fi 6 network. Okay, enter natin yan. Para for example, hindi nga support yung Wi-Fi 6, meron tayong backup sa Wi-Fi 5. So next tayo, configuration complete. Connect to the Wi-Fi again. You can now leave this page. Okay. Ayan na siya mga ka-J-Vlog. So, dalawa ni na-detect. So, dito tayo sa Wi-Fi 6. At, ayan! Connected na tayo successfully. At, dito natin madi-differentiate na Wi-Fi 6 siya. Kung makikita nyo naman dun sa signal bar. Dito sa smartphone, meron tayong number 6 sa taas. So, meaning, naka-Wi-Fi 6 na siya. So, very interesting, diba? At ayan, tingnan mo dito sa Wi-Fi signal ko. May number 6 dun sa taas. Okay, sobrang excited na ako. At ang maganda dito sa Huawei AX3, pwede natin siyang i-connect dito sa Huawei AI Life
para mas makontrol natin ng mas madali yung ating Wi-Fi router. Kasi dito sa Huawei AI Life, pwede natin makita kung anong nangyayari sa mga device natin. Ayan, device management, parental control. Pwede natin makita yung guest Wi-Fi, Wi-Fi timer, at meron din siyang one key diagnose at marami pang iba. And mamaya titingnan natin yung mga yan. So, install nyo yan sa inyong smartphone. So, available yan sa Huawei App Gallery. Okay, ayan. Detect niya na yung device natin, yung router. So, kailangan muna natin i-enter yung ating router password, di ba? Sobrang secured niya rin. Ayan, connected na tayo at connected. Excellent ang internet. At pwede natin makita yung ating Wi-Fi quality dito. Ang cool na itong app na to mga ka-J-Vlog kasi nakikita rin natin dito yung download speed natin at yung upload speed. At pwede rin natin makita yung mga connected device natin at pwede rin natin i-limit kung ilang device lang ang pwedeng makonect dito sa ating Wi-Fi router. At pwede rin tayo dito mag-block ng device. For example, kayo ng kapatid mo nag-away kayo tapos kayo may-ari ng internet, di ba? Pwede mong i-block yung device nila para hindi siya makapag-internet, di ba? Napakagandang feature yan. And for example, yung mga nakikikabit na kapitbahay na nalaman yung Wi-Fi password nyo at nakita nyo sa inyong app na, uy, may kakaibang device dito. Ayun, pwede nyo silang i-block. Meron din siyang parental controls dito. Okay, ayan. Keep your child's internet usage healthy. Okay. So, pwede tayong mag-timer sa Wi-Fi connection ng ating mga chikiting. Dito natin ilalagay yung device nila para maset natin yung limit. Meron din tayong guest Wi-Fi dito. Create a guest network for greater security. Ayan. At meron din siyang diagnose. Ayan. Pwede natin i-diagnose yung internet connection natin. Na-diagnose niya naman internet connection and connected. Firewall enabled. Wi-Fi signal strength max. Wi-Fi interference optimal. Tsaka device connection quality. One has a stable connection kasi isa lang naman yung nakakonect. Okay, di ba? Napaka-useful ng application na to dito sa ating Huawei Wi-Fi router. Kaya kung nakabili kayo nitong AX3, wag niyong kakalimutan na i-install itong Huawei AI Life. About naman sa Wi-Fi 6, ang most consumers kasi ay hindi aware sa mga different Wi-Fi. So, most traditional routers kasi natin ay merong Wi-Fi 4 na naka-install at yung Wi-Fi 4 ay na-launch pa ng 2009 or meron silang Wi-Fi 5 na na-release naman noong 2013 to 2018. So, ang Wi-Fi 6 kasi ang latest connectivity trend for Wi-Fi routers. So, yun nga, mas magiging better yung inyong connectivity, mas magiging mabilis yung inyong network speed, at pwede kayo mag-connect ng mga multiple device at the same time. So, yung Wi-Fi 6, meaning meron tayong high speed, low latency, power saving, and reliable connection. So, kung gusto nyo maka-experience ng uninterrupted internet connection, siguro mag-upgrade na rin kayo sa Wi-Fi 6. At ito yung masasuggest ko sa inyo, yung Huawei AX3. So itong Huawei Wifi AX3 ay 3 times faster kasi itong Wi-Fi 6 ay merong channel bandwidth up to 160 megahertz. 3 times yan ng Wi-Fi 5 per antenna. Lower latency rin siya. So meaning yan, mas faster yung response nyo pag nakakonect kayo sa mga multiple devices. 30% lower power consumption din siya. So itong si Huawei Wifi AX3 ay power efficient. So para ma-further nyong ma-understand yung Wi-Fi 6 ay magpapakita ko sa inyo dito ng photo para ma-differentiate natin yung speed ng Wi-Fi 4, Wi-Fi 5 at Wi-Fi 6. So gagamit tayo ng mga model. For example, dito sa Wi-Fi 4, kung makikita natin dito, ang model natin dito is bicycle. So, i-illustrate natin yung Wi-Fi 4. Ganyan yung speed niya sa bicycle. Tapos, mas nag-improve yan sa Wi-Fi 5. Ang bilis niya na parang scooter or motor. So, mas mabilis na siya sa bicycle, di ba? Tapos, dito naman papasok si Wi-Fi 6 na kotse na yung ating illustration. So, mas mabilis siya of course sa motor or sa scooter. So, ganyan natin i-differentiate yung speed ng Wi-Fi 4, Wi-Fi 5 at Wi-Fi 6. So, from bicycle, naging kotse yung bilis niya. Ang maganda naman dito sa Huawei Wifi AX3 is yung kanyang security and stability. So, meron siyang 4-level security protection mechanism. Magpapakita ko sa inyo ng photo about sa kanyang security. Ayan, meron siyang anti-brute force algorithm to prevent strangers from accessing your network.
Guest Wi-Fi to protect Wi-Fi password from being leaked. 1 key to kick off strangers. Nice yan. And meron siyang Wi-Fi encryption. So si Huawei nagpo-provide ngayon ng seamless AI life at meron silang tinatawag ngayon na 1 plus 8 plus N. So meaning yung 1, yung main entrance niya is yung smartphone mo. 8 is yung secondary entrance nyo tulad na lang ng mga wearable, earbuds, tablet, speaker, PC, VR glasses, monitor, at marami pang iba. Tapos yung N is yung third entrance tulad na lang ng mga smart appliances. Ayan, tulad ng mga smart light, smart vacuum, at marami pang iba. So meron kasi magiging malaking factor dyan si Huawei Wifi AX3. Siya kasi magsaserve as a strong link para magkaroon tayo ng fast and reliable connection sa ating mga smart devices. At dahil dyan, mas magiging convenient pa yung paggamit natin sa mga smart devices natin. So yun mga ka-J-Vlog, nakita nyo naman kung gaano ka-reliable ang Wi-Fi 6 sa atin. At ang maganda kasi dito sa router na to mga ka-J-Vlog, kahit saan nyo siya ilagay sa bahay nyo, nakaka-clear siya ng dead spot sa bahay nyo dahil sa kanyang wall penetration feature. And kung mapapansin nyo, diba sa mga old routers natin, pag marami nang na-connect na device, medyo bumabagal na yung internet speed natin. Lalong pag may nagda-download. Ayan, dyan ako inis na inis. For example, yung father ko, nagda-download siya tapos ako nag-YouTube. Ayan, once na nag-start siya nag-download, nakaka-experience na ako ng buffering sa YouTube. So, yan talaga yung main problem na yan na-experience ko before sa old router ko. Yung konti pa lang yung device, for example, 3 tao pa lang, ayan, nakaka-experience na ako minsan ng slow internet connection din. At sobrang napapansin ko yan pag nanonood ako sa YouTube or Netflix. And hindi na namin yan may experience, of course, dito sa Huawei Wifi 6 dahil itong Huawei Wifi 6 can handle multiple device at the same time. Kaya sa mga heavy user ng internet dyan, for example, maraming member sa bahay nyo, siguro it's time na palitan ng router nyo para mag-improve yung internet speed nyo sa household nyo. At ito yung masasuggest ko sa inyo, yung napakagandang router ni Huawei. At syempre, sobrang high-tech neto at sobrang secured niya rin. Dahil itong si Huawei Wifi AX3 ay meron siyang Huawei HomeSec. Itong router na to ay merong financial security level protection. So hindi basta-basta ma-hack yung mga credit card information sa dito at yung mga iba pang private information nyo. So yun nga, meron siya official price dito sa Philippines sa 3,999 pesos. Yung quad-core version, ito siya. At kung gusto nyo pang mas makatipid, meron siyang dual-core model at nagkakalagay ng 1,599 pesos. At yun yung model niya na WS5200. Yun yung dual core model niya. So yun, nagbigay pa si Huawei ng mas affordable version para mas maging maganda na talaga ang internet connection nyo sa inyong household. So sa time ngayon na halos lahat tayo ay gumagamit na ng internet connection, siguro it's time na rin para i-upgrade ang inyong router.